good morning mga boss, no. So breakfast time na dito sa kinala boss din Soundworks. Kinala master. So yan. Kainan na naman ulit. Yan, so ito yung breakfast natin. Yan. So saka yung anak niya. Android favorite subject. Android favorite subject ay. Yan. So after ng breakfast ay initial tuning muna si Master Den sa mid-high habang mataas pa ang oras at hindi pa masyadong busy. So what's up mga boss, no? Papunta tayo sa venue, no? Sa Kabatuan. Saka maaga kami para makasit up ng maaga saka makapahinga ng maaga. Okay. Yan si Bayaw. Kondisyon, no? Let's go! So, pasok na kami sa venue mga boss. Pasok na, Kabatuan High School Comprehensive. Hey. So, andito na pala si Salt. Yung katabi natin. Matatabi ito, pikas na, no? Tatsita na tayo mga boss, no? So, dito na yung si Salt din. Tsaka magdidiskarga na kami. Yan. Oop! Salt, then L-Star, then Macbacan dito. Set up tayo mga boss. Let's go. Tapos na mag-set up, kain na naman ulit. Sit up na naman sa kain. Set up na sa kain. Yan. Pansit pampahaba ng buhay, tsaka manok. Yan. Noy, hapon. Noy hapon. The next day. So good morning mga boss, no. So September 6 tayo dito sa Kabatuan, no, National Comprehensive High School. So yan, nandito na yung pinakahihintay ng lahat, no, ang pagharap nila ng tatlo, no. Yan, L-Star, Macbacan, L-Star, tsaka Salt and Tears. So isa ko rin to sa inaabangan tong si Macbacan kasi malakas, tsaka si Salt din, no? So shout out sa inyong dalawa, no. So enjoy lang tayo at no hate, no, just upas lang, no. Yan, so dito sa likod, mamaya pa daw mag-set up ng amp si Macbacan. So abangan natin mamaya. Tapos si Sol, tapos na. Mga ano tayo doon, no? Mga fans tayo, no? Mga dito, nahinang sticker. So grabe yung mga ano tayo, no? Mga fans dito, no? Yan, yung at mga solid fans dito. Wala pang event, may hingian na ng sticker. So, salamat sa mga nanghinang sticker. Yan, nanghingi. Kaubusan yata tayo dito, mga student pa to, ha. Follow and share, ha, follow and share. L-Star Disco Mobile. And then Digicool Drive TV, subscribe YouTube.
Yan, nagkakaubusan na dito, no? Oh. A few moments later. Meet up ng mga boss. King Saston. Ayan lang kayo naman. So, habang wala pa tayong kuryente mga boss, ay nag-check ulit si Master Maki sa mga patching ng lahat ng speakers kung okay ba lahat. Para mamaya kung payagan man tayo makapag-soundcheck ay dire-diretso na tayo. A few moments later. So, may kuryente na tayo mga boss, no? Yes. So, pinakahihintay natin. Oo na tayo ng unti-unti. September 8 from Bohol, one of the Diyos European of Bohol. Just groove on. So nabigyan tayo ng 20-minute sound check mga boss. Maraming salamat sa organizers, lalo-lalo na kay Sir Lino sa pagpayag na makapang-sound check tayo. Dahil sa Bohol pa lang hindi tayo nakapag-sound check dahil sa tuloy-tuloy na service. At din na rin nagpunta si Master Dennis kasi busy din siya sa kanyang mga orders. Kaya face check muna si GC, no? Si Juan Carlos, tsaka fast forward tayo hanggang sa sound check. Made by Dance Soundworks. Maraming salamat sa LSR from the Patrol Tanker from Tagbilaran City, Bohol, or 5, with Boss Austin, Kelvin Hare, and Team Solid Family from Tagbilaran City, Bohol. Okay, we have another 20 minutes. And now, ladies and gentlemen, The next day. Soundcheck day tayo mga boss at nagkataon na dito sa Elstar booth si Sir Joseph, ang isa sa may-ari ng live products na nandito para sumuporta sa atin. At siya mismo ang nag-sponsor sa Elstar para makasali sa event. At si Sir Lino sa LM Products na siya rin ang organizer sa Tayog sa Kabatuan 2024. Si Sir Lino din ang nag-request kay Sir Joseph nung dinagyang Sound Expo na pasalihin tayo sa Tayog sa Kabatuan. Most requested daw kasi magsabay si Macbacan at Elstar. Tapos si Salt din sa kabila kasi nabitin sa bakbakan sa SRP Cebu nang biglang pinatigil ang event. Kaya maraming salamat Sir Joseph at Sir Lino nang dahil sa inyo nakabalik ulit sa Iloilo si Elstar.
So first sound check natin for today mga boss, no? Lahat ng mobiles ay bibigyan ng tag 3 minutes turn na sound check. So hold dito mga boss para maka-adjust at maset ng tama ang mga timpla ng bawat mobile. Say Wowie Remix. Say Wowie Remix. All the way from the Chocolate Hills, capital of Bohol, from Team Gahi and Team Solid Family. This is F-Star Disco Mobile. Is the beat of Say Wowie Remix. All the way from the Chocolate Hills, capital of Bohol, from Team Gahi and Team Solid Family. This is L-Star Disco Mobile of Bohol, powered by Live and made by Dance Soundworks Philippines. Team Solid. So another round of sound check na naman mga boss. Pero 3 minutes pa din. Kanyang-kanyang adjust na ang mga mobiles pati kami. Palakas na palakas ang mga mobiles na participants. DJ Wowie. DJ Wowie Remix.
DJ Mark, Singapore Remix. All-Star. Solido. So set up time sa link source na music mga boss. Kasi bukas, mostly ng mga music source ay galing kay DJ Eric Madlife na nasa stage. Kanya-kanyang pihit na lang ng volume bukas kung tatawagin na ang mobile. Chikang yung mga linya na ibe. Mga linya na ni D Brothers. Check nyo kung yung linya nyo pato doon. Tanagin mo parang white it's ang haming. Parang haming ang mga audio. Actually sa stage, kapag palit. Tester na yung digital ni Aye, yan sa Titans, Atlantic Wave. Digital na tester na ni Pre Aye. Palihog lang, sa stage para marasik na. Ang representative sa Ganas Sounds, nagtula sa stage ko silang natistingan. Para before to. So sound check ulit tayo mga boss na ang gamit ay kay DJ Eric Madlife na link source. So kalikot konti si Master Dance at Master Maki ulit sa mga processors. Ang microphone mo na open. May hang para Dines. Okay? Okay para Dines. Balik me. Short meeting sa organizers at mga owners ng mobiles. Dinidiscuss nila ang mga rules. May tumatingting kasi na 10,000 fine sa bawat violation. Lalong-lalo na sa pag-play ng floaters. So yan no. So medyo masakit talaga yung fine. So good luck na lang sa magpe-play ng floater bukas. A few moments later. Uling hirit na ng soundcheck bago matapos ang araw na ito. Grabe dito mga boss. Kahit soundcheck day pa lang, ay grabe ang adjustment ng each mobiles. Parang event day na. Walang nagpapahuli pagdating sa adjustment ng timpla. Kahit inabutan na ng gabi, ay grabe pa rin ang adjustments. Nilalabas nila ang potensyal ng kanilang mobiles. Kaya sulit na sulit ang babayaran ng audience nito bukas kasi lahat ay preparado at palaban. Ellie Tane, the rest of the family of Tane from Bohol. The rest, Chief Technician, Mr. Dennis Sigusio from Santa Barbara, Iloilo. Powered by Live, the Battle Thunder of Bohol. Ladies and gentlemen, L-Star, let's go, mobile. Tayog sa Kabatuan 2024.
Tayog sa Kabatuan 2024. From Tagbilaran City, Bohol, Elstar. Maraming salamat. So bago matapos ang araw nito mga boss, mag Grand Rumble muna. Let's go! Pamati kita naman sa MCC Brothers. Ano na? Guys, ladies and gentlemen, pwede ka mo live. Once again, you're watching right now the 1,000 of attendance. Liwat doon tayo well, the million are watching around the world through the Vloggers Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. But 2024, Tayog sa Kabatuan at Kabatuan National High School Open Field. Incorporation Event Promoter, Engineer Lino Labriaga of Team LM, and Mr. Albert Biaco Santiago, and the rest of the family, Blanco family. Maraming salamat. And Kabatuan National and Kabatuan Municipal officials, the rest of the family of Kabatuan National High School Open Field and organizers. Sang Tayog sa Kabatuan 2024, the win of Powered by LM Pro Audio. Tayog sa Kabatuan 2024. Tayog sa Kabatuan 2024. Powered by LM Pro Audio. Isa pa ba? Lolapi, pin ko. Isa pa ba? Parang linaw pa eh? Warm up pa lang yun ha? Hindi na? Okay. Once again, maraming salamat. Warm up lang namin yun. So, pwede. Tayog sa Kabatuan 2024. Tayog sa Kabatuan 2024. Powered by LM Pro Audio. Maraming salamat, good evening, and maraming salamat sa inyong pagsaksi. Bukas na marinig ang lahat ng kaganapan dito sa Kabatuan National High School Open Field. With Tayog sa Kabatuan. Enjoyin kayo bukas hanggang hating gabi. Anong meron sa hating gabi? Okay, maraming salamat ha. Ano pre? So another blessings na naman From GLS. from GLS. Team Solid. No? Thank you boss, Edsel of GLS. No? Tambal sa arthritis. Perador Live.